Sa matapatan sa gising ka pa. Gusto naman yung yung vacation mo. No vacation. Pag vacation na. It's getting em herde na pa. For me, viewers, may ganap siya. Hello. Hindi, sumama Hello. kanina sa nagpag sa Kanino? tumawag siya kanina sa akin. Kaya pa na mag-LS. Sabi ko, hindi. Chat mo nga, sana nag-LS ka na. Sino? Kaya nga chinat Sino? kita. Si Choice. Kaya nga chinat kita na mag-LS ka na. Kasi tumawag siya sa akin. Sabi niya mag-LS. Okay. Nag-video call siya kanina nga sa akin, ano. Sabi niya daw Sa akin din ang video call. galing siya sa ano daw, saan to? Saan doon? Naligo daw Nag-hiking siya. daw siya. Oo. Ay, Sabi ko nga, baka mag-LS ako ngayon. Tapos sabi niya, baka hindi siya daw siya kasi pagod siya dati. pagod Pero yun. ewan ko, PPM mo siya. Chat mo nga siya. Oo. Sabi ko. Kamusta yung gala Kaya, mo kanina? okay lang. Umuwi naman ako maaga eh. Kasi sinamad ako ng part-time. Okay. Hindi na ako updated sa pag-comment ng mga post mo kasi laro lang kami ng laro Okay. ni Andre araw-araw. Buti naman.
Wait lang. Yung message ko sa si Musel. Forward ko na lang sa kanya to. Kumain ka na ba? Mahina siguro yung signal mo dyan, oh. Bakit? May naboses pa. Hindi, nawawala ka kasi. Hindi naman. Ewan ko di ko alam. Just kidding, baby. Nagtamsak ako kay Yels. Si Claire yung ano, yung Nagtamsak din ako, iba yung nag-LS. Nagtamsak kasi na ako. nag-message siya sa akin last night. Oo, wala silang Eh, signal. sabi wala siyang signal. Tapos sabi ko, piniplay ko lang yung playlist niya dito sa kila Kuya, at kay Torandi, sa'yo, kay Nasmar. Sabi ko, Sinasmar na unahin mo. unahin ko na lang siya. Unahin mo sinasmar. Okay na ako. Oo. Babalik na ako ng LS kasi may isa na cellphone. Okay na ba yung cellphone mo? Hindi, yung bago to. Yung isa nandun pa, 2 to 3 weeks pa naman. yun nakukuha. Binili mo? Bigyan ako eh. Oo, nung pambili ko, malman. Walang pambili. Sino bumigay? Boyfriend mo? Asa noon may boyfriend. Kapadala ko lang sa Pinas ng 20. Tapos, bibili akong cellphone na. Okay. Kamusta sila doon? Ay, ganun pinaayos ng bahay. Kung ayaw ka, unti-unti lang, masakit sa bulsa yan. Mababanat yung savings natin. Okay lang yan, makikita mo naman yan yung pera dyan. At least, sige, konting tiyaga lang. Okay lang yung kaya mo yan. Ikaw pa. Sabi ko, sana convert na lang sa cash yung cellphone. Okay pa naman yung cellphone ko pag Yung hobby mo yung bigay? Hobby? Sana all. Isip ka. Maniligaw ko yun. Matagal na yun. Maniligaw ko yung mga 5 years na naniligaw sa akin. Okay. Sige, muna. Pagtsagaan mo lang yung ugali niya. O baka naman, mabuti namang tao yan. Diba? Mabait yun, as in sa mabait. Binilan na nung nag-online class na siya ngayon bumili sa unang laptop ng anak ko, yung unang laptop ng anak ko. Siya yung bumili. Di ba? Pag gusto siya ng anak mo, go. Pag hindi siya gusto ng anak mo, di wag. Kahit kahit gustuin mo siya ng anak ko, gusto mo yung Trinidad Marisa Tito. Ilang cellphone na yung binigay niya sa akin? 4. 4 na cellphone kasi nung una nawala ko din yon. Tapos binigyan niya ako. Tapos inuwi ko ng Pinas. Yung pangalawa, 4 na yung pangalawa nalaglag ko sa CR. Hindi na ma-open. Kaya pinalitan niya. Na-flash mo? Hindi. Kasi nalaglag sa gaya ako nabasa. Sa ka-ILS mo yan? Yung pangatlo na naman, ayun yung nawala ko. Yun yung nawala ko nung nagkaya kami. Tapos yung pang-4 ito na. Sabi niya, sige pa. Baka tila total niya yung lahat na binibigay mo. Bahala siya sa buhay. Total niya dyan. Total niya dyan, no, di ba? Ako naman kasi nagulat nga ako. Hindi nga ako nag-chat doon ng ilang mga... Umuwi kasi siya sa kanila July. Umuwi siya sa kanila ng July. Tapos bumalik daw siya dito ng HK. Umuwi siya ng UK ng July. Bumalik siya dito ng HK ng September. Tapos na yun nga, nawala kasi sa cellphone ko, di ba? So, hindi. Ba't ayaw mo sa wala. Almost 5 years, di ba? Yung wala sa kanya. Wag ayaw, di ba? At saka alam naman niya na ayaw ko. So, maraming babae dyan na iniiyot. Diyos ko, bakit pati ako isali? Visit ka talaga. Ayaw ko. Totoo naman, real talk yan. Maraming dyan babae na iiyotin niya. Bakit pati ako isali pa? Kung gusto niya tumulong sa akin, go. Kung ayaw, di wag. Wala namang Nagulat ako kanina, sabi niya, bakit di ka na nag-chat sa akin? Nag-message siya sa Facebook ko. Kasi di ba nawala cellphone ko, di bagong number. Hindi, wala na sa WhatsApp kasi kami nag-ano. Hindi ko kasi siya inad sa Facebook ko. Sa Messenger lang. Okay. Tapos yung Messenger niya is naka-spam.
nasa spam din. Tapos it happened na nang tingin ako ng mga message sa spam yesterday. Sabi ko, bakit? Ang tagal-tagal ko, dami na talaga yung na-message sa akin since bumalik siya ng September. Sabi niya, bakit? Hindi ka naman contact sa WhatsApp phone number. Sabi ko, nawala ko kasi phone ko nung nagkaya kami. Sabi niya, na naman. Sabi niya, sige, bukas. Wala mo na ng cellphone na gusto sa kunin mo sa akin sa ano. Sa linggo. Akala ko joke lang. Hindi ko seryoso yun kasi akala ko nga joke lang. So kanina bang makain kami ng pinsan ko doon sa Starbucks. Tumawag siya. Sabi niya, pick up the phone. Pick up the phone. I'm here na. Pick up the phone. At talaga ba? Eh di wow. Sabi ko sa kanya, convert to cash, convert to cash. Sabi niya sa akin, baliw ka kahit kailan. Puro ka pera. Pero bukas magka-top up yan. Sabi ko sa'yo. Di ba? Ang dami-daming kaso lang mapili ka lang siguro or ayaw mo lang talaga. Ayoko lang. Sabi nga ng ate ko, mag-asawa ka na. Sabi ko, ayaw mo mag-asawa, di ba? Kasi kung mag-asawa ka pa, especially kung hindi mo pa kilala, hindi mo pa nakasama ba? Baka at the end, mag-regret ka lang, di ba? Hindi na maging yung stress-free ka, easy yung buhay mo. Tapos, kumuha ka lang ng baton nito sa soul mo. Uy! Damang pangarap sa buhay. Ganun naman talaga yun. Yung buhay natin eh. Minsan may kasiyahan, minsan meron din kadramahan sa buhay, di ba? Ang bahala sila dyan. Mas mahal ko sarili ko. Kakayanin ko to. Bahala yan. Kaya nga, sabi yung kakayanin mo. Oh, syempre. Kakayanin mo para kay Joe. Hindi para sa iba. Hindi nag-message si Boss Rilo. Nag-message ka pala sa akin ng MLS. Yung tuloy na naglag ka. Dinidedma mo siya kasi. Sinipa mo ako kulot? Hindi kita sinipa. Talagang bakit? malakas. Talagang malakas na yung sipa ng kabayo. Sino ba nangangabayo niya? Bungit ka. Hindi kita sinipa. Nalaglag ka lang. Hindi nag-message si Boss Rilo. Kasi Tulog na yun, pagod siguro yun. Tapos tumawag sa akin. Sabi niya, Koy, alam naman na abnormal yun. Hindi daw mo yung asawa niya doon. Ano sabi niya? Kasi nga yun, nagkwento nga siya. Gago ka talaga. Gago ka kasi. Isip ka. sabi ko, hayaan mo lang, huwag mo lang pansinin. Hayaan mo na lumamig yung utak. Natural yan sa pagsasama. Natural. Meron talaga yung ups and downs. Walang perfect na pagsasama. So, yan. Ay, nako. Bahala kayo dyan. Kaya nga, kung di ako nag-asawa, bahala kayo dyan. Huwag ka na lang mag-asawa kaya, hindi pa sasakit yung ulo. Bakit yung sabi kong mag-asawa ko? Kaya itong buhay ko. Kahit na malamig. Lonely is the night when I'm not with you. Lonely is the night. Okay lang yan. Ang ganda ng aura mo ngayon, Bakit? Anong aura ko? Meron bang Butas-butas? Meron good news ngayon or bad news? Ano ba yan? Walang good news tulot. I just discovered to myself na I don't have to keep loving the wrong person, you know. At na-realize ko na ang pangit pala niya. Bakit ko siya minahal? Ang pangit pala niya. Naks na. Diba? Tsaka parang, alam mo yun, nasasabi ko sa kanya, Franklin, ang pangit mo. Bakit Dati parang nahihiya pa ako sabihin ngayon sinasabi, ang pangit mo. Ang pangit mo yun, bakit? Nagpaparamdam din ba siya sa'yo? Oo, nag-ano sa kanya. Ano sa sakon. Oo, tapos? Oo, nagtawag. Kasi wala akong baging
ano, lakong yung sabat, duwagro ka, tawag Ate, lakong sabat. kamusta Ambalya, status yun? Kamusta status yun? wala, anong status, wala sa status. Walang kam. Hindi, Hindi nga, wala ko daw, what I mean is, communication, yung doon, or di na wala, kamudamping, kung hindi, sige, kung wala, sige, pabatil sa ako, waman ko yung pabatil ah, sa bisan, tagbuwab na kadlaw, tatlok na season to kadlaw, season, ako nilabot, sugiri ko ha? sa season, sugiri ko sa season, yung season, di ba, 1 to sa 100. Hikari Ohira Tamsa Coast, mega shoutout sa'yo. Ay, nakukulot. Alam mo naman ako na kapag walang mag-chat kapag hindi ka mag-chat sa akin, kahit nga ikaw, kung hindi ka mag-chat, di rin ako mag-chat. Bahala ko sa Oo. kuha yung anak ko nga, kahit hindi mag-chat sa akin, di rin ako mag-chat. Kung bakit kayo, naku, wag ako, guys. Kaya Wag nga ako. sabi ko nga minsan kukulitin kita, naisip ko din kasi Okay lang naman. baka mainit ka eh. Lalong bubruha ka. Nagre-reply naman ako, basta hindi ako busy. Hindi talaga ako Kaya na, magre-reply kung, ano, kasi, kung, Hikari Ohira yan, may jacket ka na, baba ka ng bahay, bibigyan kita ng ayuda. kung ano, pagod ako sa heels ko kanina. Nag-heels din mo ulit kanina? Bakit di mo nakita sa post? Ang dami Hindi, pa yung hindi post. ko nakita kasi gabi na kami umuwi. Saan ka nang galing? Nag-church kami, tsaka nag-basketball lang din sa kabila. Tapos nag-jogging kami sa city, sa Esplanade. Sana all. Oo, dalawa lang kami. Okay, ayun, huwag ka na mag-focus ng LSLS yan. Hindi, Banding kayo mag-focus ni talaga ako. Edre. Kasi sayang din kasi yung effort mo na ikaw yung naging mentor ko dito. Kaya Wow, susugurin ko. talaga ba? O talaga nga, kung hindi dahil sa'yo, hindi ako susiguro kung dahil sa'yo. Oh, Oo, walang LS ko pag wala ka. Totoo yun. Kaya ah, sabi ko, nasasayangan din ako. kulang ako kung Isip wala ka? ka. Sige, Di kanta ako buo kung hindi kita kasama. Nasanay na ako Isip. na lagi kang nandyan. Bahala kayo kung kahit sinunada. Nasasanay din talaga ako. Totoo lang nasanay talaga ako na Oo, kasama pag ka sa nasanay ka na LS. kasi na, di Hindi, ba, sabi yun ko nga talaga, sa'yo, kahit ikaw nga yung doon sa kasama ko LS dito. ko, oo. Hindi, kasi nga kahit nga doon sa LS ko, na ikaw na wala ka din doon. Sabi ko nga, kulang yung LS ko, iba yung vibes ng LS ko. Iba talaga, totoo lang, iba talaga. Yung kahit na natutulog lang ako dyan, alam mo, parang ganun ha. Pinipilit ko nga lang yung magsalita dito kahit di kita kasama sa LS eh. Bahala na, sabi Hindi, ko. wow. Parang may kulang talaga kasi buangit ka kasi. Okay. Kaya pinabayaan Sabi na ko lang nga, kita you can find someone like me, but you cannot find someone like my vibe. O, di ba? I'm exotic. May tama ka. Ikaw Sa din kasi, utak. sinanay mo kasi ako eh. Lagi. Ay, talaga ba? Kasalanan ko pa talaga yun. Visit ka. Hindi, wow. Bye. Diba? Saglit lang, tawag ako ng amo ko. Ma'am! Sige, bumaba ka muna. Hikari Uhira, bumaba ka ng bahay, ihayaw ka, Ikia. Bibigyan kita ng ayuda. Oy, kulot eh. Oy, kulot, magsalita ka mo. Ito si kulot. Ako na sa'yo, kulot. Hindi ko mabubuo. Hindi ko
Nawala ka pala. Humingi ba si Dre? Hindi. Ano? Nagluluto kasi ako ngayon ng ano, Ng, ng ng banana cake. gabi na? Oo, natripan ko lang kasi. Basta baka masunog na naman yung kasalanan ko. Ano? Baka masunog na naman yung niluluto mo. Kasalanan ko na naman yun. Isip Maayos ka. ka dyan ah. Ay, Ako tinawag ako na magplancha ng susuot na bukas. ano sabi niya? Nagpapancha ako. Sige. Hirap talaga paano? Nasanay talaga ako na nun. Sa totoo lang ano, pinabayaan kita. Hindi kita sinabihan ng ganun. Kasi ano, ayoko ma-stress ka. Maayos ka dyan ah. Totoo lang ano, hindi talaga ako sanay na wala ka dito sa alas ko. Tangina mo. Hindi. Hinanap. Hindi, saka alam naman kahit na kaninong wala, hindi ako nagsusupport eh. Nung kahapon lang talaga ako bumalik. Kahit nga nung last time nag-LS dahil hindi na ako nakasupport. Nagtamsak lang ako. Kahapon lang ako bumalik talaga sa LS na nag-support. Pero nag-alas ka Wala. hapon? Hindi ako nag-LS. Kanina nag-LS ako. Nag-live ako sa group. 20-30 minutes. Sa Update YouTube? lang. Ha? Sa YouTube, di ba? Oo, sa YouTube. Nag-live lang ako sa group. Update na ako. Baka nakalimutan ako ng mga sa. Kaya nga sabi ko sa'yo eh. Kaya dapat wag mo Tapos sayangin yung ano. nagpalipad si Mimosa sa akin. O diwa. Diba? Di ba? Pupunta daw siya dito ng Hong Kong sa Quebec. Hindi magkikita kami. Diba? Mayaman yun eh, na Koreano. Sabihin ko sa kanya na ililibre niya, pupunta nga lang dito, mag-golf lang. Diba? Sige, hindi ang yaman pala. Oo. Bigyan mo Pupunta kasi nga sila siya ng ng Pilipinas sa Los Angeles, Pampanga. Lang daw siya doon, naglalaro ng golf. Bigyan mo kasi yung mga lalaki ng chance na Alinte na yan, bakit nasama si Mimosa dito, may pamilya yun, may mga anak yun, bakit nasama kaibigan lang ito? Alam nyo, sa panahon ngayon, dami talaga ng problema ng mapapangasawa ko para kami. Kahit mga kaibigan ko, kaya yung mag-reply, sabi ko. Kaya nga pag mag-birthday ako, i-deactivate ko muna Facebook ko. Kasi alam ko na yung birthday wish nila sa akin. Sabihin naman nila, mag-asawa ka na, matanda ka na. Ano ko na yun? Halos taon-taon, ganyan naman sinasabi sa akin. Nasanay ka naman pala. Iyahan mo na lang. At least, pag namatay ka, maraming pupunta na, magkakape ka, magkakain ng pandesal. Sigurado yun sa mga natulungan ko pa lang. Oo nga, kaya nga. Okay lang yan. At least kung kasal ka na, maraming pupunta. Marami kang handa. Talaga? Marami pa akong papakainin? Utot mo. Marami. Buti sana kung pupunta kayo, may bit-bit kayo na regalo sa isang tapos wala pa. Dami papakainin. Pagkatapos dalhin namin yung mga anak namin ni Busril, tapos may gift ka na ibibigay. Ikaw pa yung magbibigay, hindi kami. Talaga. Oy, tandaan niyo yan ha, pag nakasala po ayoko ng bongga. Promise. Ano lang. Yung kahit na sa mga wedding gown, sa mga ganun, ayoko yung lang, parang lang sa ayoko kasi magastos for the future. Libre ko yung pagde-decorate. Talaga ba? Maghanap ko na yung unahin niyo muna na problema, yung kasi napapakasalan ko yun. Huwag yung problema ng decorate. Kaya mo na yun, naghihintay lang yun. Unahin muna natin yung setup. Talaga ba? Advance tayo, di ba? Ganun ba yun? Sana all. Sana all. Sablit lang yung bigay ko na kasama. Hindi ba nasunog?
O, ano balita? Nasa mo sana ng City Hunter ko. Sila mo may wala ka na naman kulot. Nabigay mo na ba? Oo, hindi siya conforme ng pagplanta. Tawagan ka niya. Antay mo lang yung tawag. Yeah, mo sa arte niya. Dami niyang alam sa buhay. Dagdag ko sa limahan. Paala. Gusto ko mag-aral, mag-gitara ko. Lot, may nagpapaaral dito ng gitara. Gusto ko mag-aral. Mabilis lang naman So yung lang, mahal bayad. Bibili nga sana ako ng gitara. Oo, turuan kita. Don't worry. 5 days makakatugtog ka na pag ako tumuro. Marami akong naturuan, kaso lang, nag-stop lang yun nung dahil nung lumabas na si Andre. Ayaw ko dito kasi tutugtog na nag-ilas. Ako maririnig ako, di ba? Malakas sa gitara, maririnig ako. Oo. Si mama lang ang nagturo na sa amin ng mag-gitara. Di ba mas mura dyan yung gitara? Oo, mura lang dito gitara. Oo. Actually, dalawa yung gitara ng anak ko. Yung isa dito din galing din yan sa kay Alice. Di ba si Joe nagigitara din? O, nagigitara, marunong yung gitara. Yung isa na gitara galing kay Alice. Nilay sa kanya. Ano ba yung, basta mamahaling brand yun ng gitara. Tapos yung isa, binili niya doon sa Pilipinas. Hmm. Mas maganda kasi yung branded. Yung mas mahal kaysa sa ano. Discord niya yung si Juren. Discord niya yung si Juren. Buti naman marunong siya mag-gitara. Nakakawala ng stress yun. Oo. Wala naman may nagturo sa kanya, siya lang. Feel niya lang din mag-gitara. Via online. Diba? Yung ex ko na si Darwin, yung naalala mo yun, yung ikaw yung nag-host doon, tapos andun ako, nandun din si Paul. May pumasok na Darwin Gutierrez, tapos sabi ko, ex ko love, yung tawag ko doon. Sabi ko, kita mo, galing na mag-gitara, kulot super as in. Okay. Nagmabanda din ba noon? Sumasali siya sa banda. Marunong siya sa instrument. Ayun. Manta din siya, we're planning to have the beach wedding. Yeah, sa Tagaytay. Totoo yun. Until now, kulot, wala yung asawa. May anak siya sa nauna niyang babae, pero hindi naman sa kasal. Until now, nag-ano pa rin yan sa akin, kulot. Ayoko nga. Kasi nga, yung ex-live-in niya, ang kulit, alam mo yun, nung nalaman na naging kami ng gulo na, yung ng gulo sa text, yung naninira, ayoko nang gano'n, ayoko talaga may epal na ex. Siya yung kasi ako ex. Siya yung nag-ano sa'yo, sa LS mo? Oo, siya. Kasi may ano naman ako, may ex din naman ako, pero hindi ako naging epal doon sa mga naging ex pa sa mga karelasyon ko siyang epal niya. Ayaw ko talaga yung may mga ex mo may epal. Okay, hayaan mo na. Time will come. Darating din siya. Ganun. Kaya nga, huwag mo nang munang hanapin yung wala. Darating din yan. Wala ka dyan. Importante mo. Ganda kaya pag single, no? Magagawa mo lahat. Importante mo yung bra. Stay single and flirt with everybody. O, walang problema. Yan. Tumpak na tumpak. Importante yung may kita ka. Importante buhay. Na, sakto din. Ano mo na yung
importante, Importante sipot na suplada lang gani. itapon. Oo. Ako kaya, Na sila kumuangit na. wala pa. Oo, sa totoo lang, naidlaw man ta mo sa LS na ba? Ba? Doon? Oo, kaya daw, ano, daw may kulang yun daw. O Ba, sige na, naya mo naman LS. kulang ako kung wala ka. Di ako mabubuo No, si kung Boss di Julian ka man kita ba? kasama. Visit pag, Itong ano dyan, nung episode pumasok na sa to ng kagabi, City Hunter ko dapat matapos ito kulot. Kasi sabi yung ko ano, tapusin ko para bukas maka-LS tayo. oh, natapos ko yung ano, yung kwento niya. Tapos Ex-Hunter. 21 na Wala ang akong ganda. observe yun. Ang Ganda, no? Ganda. dami daw na Mati ka lang na kulot sabi tapos talang ko isa lang ni ka oras. O, sige. Karon Oh, tanaw ka na subok. Okay, check ka tanawon nga na. kay boss may LS ako mabanat ako. O, sige, ma-check ka na iluto ko. Tuto na tulukat na. Matulog Sige. mo sala ko pa to. Hindi Busy. ana tawa-tawa ka. Busy na pa, miss you. Yeah, go. O, sige. Chismis na tayo.
Luto na ko daw. Kulot. Hello? Luto na? Oo, kaya. Ikan ana na, ano pa nang ulat? Grabe. Para magdako-dako, malawas na. Chillax lang. Lalaki din ka. Talaga ba? Oo, lalaki din to. Naghihintay sila si Hikari o Hira. Gusto lang. Ha? Si Hikari. Pupuntahan ko muna bahay niya. Wait lang. Wala ka dyan nanonood. Hindi pa ba tapos? Ano na lang to, 30 minutes. Okay. Maaga ba natulog si Dre? Akala ko nga nakatulog ka din eh, habang nagpapatulog ka kay Dre. Hindi, ang kanina, 9 na siya natulog. Sabi ko, mag-LS lang ako hanggang umaga. 9 hours kasi, tayo kagabi. 9 hours ba yun? Hindi ko Oo, alam. 9 hours. Pero Basta wala lang. merong CPR, pero dispute. Oo, dispute na yun. 9 hours. Iyaan mo, sharing revenue lang naman. Pero okay lang yun. Okay. Iyaan mo. Ganda ng ng X-Hunter, no? City Hunter. City Hunter pala, no? Si Mama kinikilig yan. Nung unang lumabas. Hindi ka ba napagod kanina? Pagod sa hills. Ba't nag-heels ka? Trip ko lang para sa Victoria ako. Bakit ba? Minsan lang ako sa isang linggo eh. Pala. Nakita ko na yun. Yung outfit mo kanina. Model na model, Sa picture lang yung nag-health pero sa totoong buhay, tinanggal ko na yun. Papunta dito na, layo pa yan ito. Bit-bit kaya ako sa pato. Papahirapan ko sarili ko. Tapos meron ka pang bit-bit na. Ang ganda. Wow. Oo, may bit-bit ako kasi namigay na naman ako ng damit sa pinsan ko. Nangingin ng damit, walang damit sa pang-winter. Namigay na naman ako. Oo. Alam mo, mag-iisang taon na yan dito? Alam mo, mag-isang taon na yan dito. 3 beses pala kami nakita. Pero malapit lang. Malayo kami. Pero yung kasi, yung Hong Kong, mabilis lang naman ito ikutin. Ito pa sa araw. Sabi nila. Ako? Sabi nga nila. Sabi ko nag-aral ako ng ano ba to? Japanese? Chinese? Ano bang word to? Korean? Korea. Yeah, Korea language. Nag-aral ako almost 3 months. Sobrang dami ko ng almost na half na ng mga lingwahe na alam ko. Pero na-stop ko. Hindi ko pinagpatuloy.
Pag pupunta ka kasi ng tawag nito, pag pupunta ka kasi ng Korea, kailangan mo talaga mag-aral ng Korea. Hindi ka nila Oo, papapasokin pag hindi mo alam. yun nga. Hindi ka pwede magtrabaho doon pag hindi mo alam. Halos mga numbers, letters, Hmm. medyo halos alam ko na lahat. Pero inaalala ko nga minsan, pero parang hindi na talaga alam. Tagal na din yun, mga almost 8 months na ata, no? Nung nag-aral ako ng tapos na-stop lang. Busy sila, no? Sila Je, siguro, no? Ano? Busy sila Je. Ewan ko, hindi ko alam ko. Wala na din akong update sa kanila eh. Si Torandi lang, nagme-message sa akin. Araw-araw nangangamusta. Si Bro Wayne Wala. tumatawag din sa akin video call. Kanina umakit ako kay Kuya Wei. Oo nga, hindi. Sinabihan ko din siya kasi kaninang umaga, mga 6 a.m. dito. 6 a.m. tumawag siya sa akin ng video call. May Christmas party sila. Oo, party daw Nag-hire sila. oo, nag-hire ako sa mga ka-YouTube doon, sa mga kababayan natin. Ayun tapos sabi niya mag-LS daw siya. Sabi ko alis ako bro. Kaya sige sige, next time na lang tayo mag-jogging. Bakit ako kanina lang pauwi ako nalubat ako. Anong umalis ka? Nung hapon ako umakit mga alas 5 ata. Alas 4 pala. Ano ba siya nag-start? 1:30 daw siya nag-start eh. Umakit ako sa kanya mga alas 4. Pauwi na ako maaga kasi ako umuwi kanina. 5 pa lang nasa bahay na kasi ako. Wow, ang aga mo Anong nangyari? Kasi wala namang gagawin. Hindi kayo nagkita ni ate? Hindi, kasi niyayaya sa namin ng pinsan ko. Ayaw naman niya. Kailangan ako mag-adjust pupunta doon. Bahala sa buhay niya. Malalaki na sila. Ilang oras ba bago makapunta sa ate sa'yo? Malapit lang nga nila sa sentro. Kung ngayon nag-a-adjust para sa kanila, kung layo ko, kailangan ko pang biyahe 1 hour niya. Wala, nandun lang yun. 1 hour and a half ang biyahe mo papunta doon? Oo, balikan ko. Napamasahin na sa 700. Okay. Isang biyahe pa lang, pagod ka na. Oo. Diba? So, ngayon yung pumunta, duwag, alam naman ako pupunta doon. Bahala sa buhay. Bumili ka lang kasi ng helicopter. Tapos susunod ko lang pati chopper, private plane. Tapos dito, di ba, may rooftop kami. Yun yung gagawin ko dito na helipad. Tama na plano yan. Sige, Ah, set up saan natin yan. Hanapin Wala kita may nga, hindi ako makakonsentrate dito, visit ka. Magantay ka, tapusin ko to. Hanapan natin 30 sa minutes. Shopee. Sa Shopee. Isa. Magantay ka dyan sa kapit sa mga katawa. Maghanap ako Tama. dito. Nagkakwentuhan dito. Dito ako sa Facebook. Magko-comment ako sa mga post mo dito. Ngayon ko lang ito nakita eh. Balak sa buhay. Taas din pala ng heels mo, no? I love it. Parang blooming ka dito, Talaga. Wala lang. I love my stuff. Nakapag-adjust. Sabi nga, if you want the people who leave you to regret, magpaganda ka. Hindi yung magpapalusyang ka, busy. Yeah. Malay mo, bukas nandiyan na siya sa tubig mo, di ba? Bukas na lang kita mamahalin. Sabay sa paglaya ng aking mga puso. Bukas na lang kita mamahalin. Ito na ba?
Sobrang kinalanta kung turbo mo, Talaga. kalmado. Lakas mo. Yung mga heart ko ni Blaya. Yung mga ano, yung mga post pang heart dito. Tingawahang lingon mo na. Ang gara ka nalipay, lingaw mo. Yan. Ang ano ang blooming ng peg dito Hindi mo kasama si Michael Jordan dito Ang gusto kong magkape. Magkape ka? Magkakape din ako mamaya. Wisit ka, tapos di ako mga tulong mamaya. Bakit magkape ka kung gabi, hindi ka makakatulog? Ay, hindi ka nasanay, huwag ka lang magkape. Kaya ayaw ko. Magatas ka na lang. Buti pa yun. Sana all, may lang magatas, bala ko. Ay, alam ko na palang parang may champurado. Ano na, sigurado? Ano ba yun? Saan ba yung hot water? Bakit ito na kayo? Saan nga talaga ako? Hot water ako dito kanina. Yung? Hot water. Champurado pala. Ang sabi ko, Nagchampurado ka? hindi, sa Pakis, parang Chinese tayo ng Okay, champurado. okay, oo. Try ko. Ano gusto ko. Nakita ko yung post mo rito. Manantaw lagid man ko kay Jam, mga katawin ng pinsar ko. Di ba? Ano? Kaya, masabi mo rito, manonood ka na lang kay drama kasi, ano yun, okay na yung isipan mo. Yung pinost mo dito. Maganda yun. Wala ko. Mm-hmm. Kaya pa yung mood mo ngayon, parang okay na okay Hindi ka lang tinopak. Wala na akong tupak. Wala akong topak. Lately kasi marami na akong protest. Tsaka sa kamot ko na. Normal na naman kasi sa akin yung natupang. Oo. Nobody's perfect. Kaya I'm so blessed. May mga kaibigan ako na naintindihan yung pagkatupak ko. Tapos mabilis kong makaka-recover. Iyak mo lang yun. Mawawala din. Yan kasi maraming Huwag na maingay dyan. Visit na hindi pa ba tapos? Kala ko tapos na magkwento sana ako. Sige, tapos mo. Kain na nga ako. Kumakain pa ako. Ganyan. TV marathon ka dyan. Hindi mo damo. Hindi nga wala. Wala na ikaw galingon mo lang. Tapos dali na mag-hard na. Ay, lugar pa rin sa points Dagdag sa points to. At least nag-heart ako dito. Walang pasok. Alaga ako bukas. May exam bukas yung anak ko. Paano may exam? Walang ilaw dun sa amin. Nag-charge na nung sa solar. Ay, solar gamit. Wala pa bang ilaw doon? Wala, 1 month pa. May exam siya boss. Paano yun? Solar lang gamit doon. Tsaka yung wifi namin, hindi pa naayos ng PLDT. Ano?
Kaya nga lahat ng ano tao dito sa amin, lahat dito halos sa Iloilo, PLDT yung ano, yung nirereklamo at saka Globe. Dahil wala talagang connection dito ngayon. Pero ano, buti Kahit na lang nasa Sky kami dito. Kaya ano, kahit saan naman walang connection ng ano, ng PLDT kasi nandiyan sa Baguio. Doon sa amin Globe oo, nirereklamo, okay yung connection ng PLDT doon kasi wala nga kasi talagang kuryente. 1 month doon sa amin. until 1 month walang kuryente doon. Wala, bumili ako ng solar panel 5,000 kaya yun. Para Pero lang ano, maka-charge lahat may ilaw. pero makaya naman yung ano, yung 5, sa bagay, ano, 5,000 na. Okay na yan. Oo, sila lang naman. Tsaka wala namang internet. Mm. Pero ang gamit yan, ano lang, load lang. Load lang, magastos sa load. Yung, At saka hindi kaya ng signal doon, hindi kaya. Ewan ko paano siya kuha na exam bukas. Sabi ko nga, sabihin mo dun sa school na walang ano, ng oo, internet pag hindi dapat ano, pumayag. Sabi ko, pag hindi pumayag, aawayin ko yun sila. Plana mo ba ay yung tungkol? natuloy nun. Siyempre, ano ba naman sila? Hmm. Hindi yun pwede na i-force nila yung bata tapos ano, saan kukuha ng ano Sabi ng ko, signal. sabi ko, kung tatawag na pag hindi pumayag kasi dapat ako kailangan kumuha ng exam. Ah, talaga pa? Mm-mm. Vinbo Gamer, hi. Nag-love shoutout sa'yo, Vin Emilio. Sabi ko sa anak ko, subukan lang na hindi ka pakunin ng exam. Sabi ko pala sa anak ko, subukan lang na hindi ka bibigyan ng special exam. Kasalanan mo ba yung pag ano? Hindi mo Ay, naman bawal yun, kasalanan. bawal yun. Bawal yun May pag ano. valid reason naman. Oo, yan, may jacket ka na Vinbro Gamer. Baba ka ng bahay, bro. Hindi pwede yun na i-force nila yung bata na ano. Bawal, bawal na bawal yun. Lahat tayo na-apektuhan yun. Kaya nga, punta daw ng city, doon sa Bacolod kasi may ilaw na doon, may mga signal. Talaga? Hmm. Gagawin na anak ko doon. Mag-isa lang doon, pupunta ng dorm niya na, taga ba? Nasa naman. Pwede. Yung, yung iba talaga, ano, no? Parang nakaka-irita na, no? Sabi ko nga sa anak ko, subukan lang na magalit na ganito ganyan. Hindi Ayun pwede. natin. Oo. Kung makaya lang naman ni Joe na, no? Na makakuha. Eh, di go. Pero Wala pag nga hindi ka, signal. so kaya nga ganun. Huwag ipilit. Walang problema doon kasi ano, ang problema doon yung signal. Pag internet lang, hindi nga ako masyado makatawag doon kasi nawawala signal. Putol-putol, Hmm. nabubisit na ako. Sobrang ano naman, sobrang tagal naman pag walang ano, pag 1 month. Yung pinaka-main talaga kasi na kukunan ng ano, yung phone talaga. Nasira, yung dam. Ang dami siguro poste na natumba. Kasi yun lahat, Mm. Yung ano, yung message ko na ano, na close friend ko sa ano, sa Binalbagan. Kinabukasan nag-chat sa akin. Sabi niya, tanggap niya na daw, niya naman daw yung mga message ko sa kanya nung gabing yun. Ano kayo na umaga nun. Tinry talaga nila na ano, makapunta doon kaso ang daming ano, harang sa ano, sa daan. Venmo Gaming, hi. Bilap sa loto. Yan, nababa ka ng bahay. Napakadikit dami lang yung nasa pinag ko na lang, Venmo Gamer. Ako magsusupply sa'yo. Please support me. Yes, yes, ano, punta ko bahay. Bigyan natin ng support yung ano, yung bahay. Bibigyan kita ng ano ng 10.
Bibigyan kita ng 10 banana ha. Tapos ano, pakidikitin na lang yung nasapi natin. Ako yung magsusukli sa'yo, Bingo Gamer. Salamat sa pagbisita sa aras natin. Dito ako sa bahay mo yan. Unang dikit sa'yo ha, Bingo Gamer. Pangalawang dikit sa'yo. Yan, pangatlong dikit sa'yo. Ang ikli ng ng mga videos mo dito. 13 seconds. 13 seconds lang. Pang-apat na dikit sa'yo ng Bingo Gamer. Pang-limang dikit sa'yo, Bingo Gamer. Pang-anim na dikit sa'yo, bro. 311 ka na. Pang-walong dikit sa'yo, Bingo Gamer. Bro, pakidikitan lang yung nasa pin, bro, ha. Salamat. Yan po 10 na ako sa'yo, bro. Gawin kitang 315, ha. 315. Yung inayuda natin kulot, naubos lahat po. Kagabi. Oo, kahit panoorin mo pa pala ng whole video kung maubos. Oo talaga. Ano, notice ko nga din, no? Notice ko nga din ito. Ayun, tapos na ako sa'yo, Win Bro Gamer. Salamat sa pagbisita sa aras natin. Kahit paano, panoorin lang pala, no? Nalalagas din. Kahit tapusin. Mm. Bakit parang sobrang nalagas na nga din yung WH ko kanina. Pangalawang lagas na Bakit? sa akin. Ewan ko. Sabi ko kasi mag-upload ka ng video. Ano ba yan? Mag-upload ako mamaya.
Kasi tinatamad ako mag-upload na mag-upload. Kahit na wala nang edit-edit na gagawin sa akin, hindi na nag-edit ka na. Mm. Inaantay ko kasi na bumalik ka. Ako talaga. Hindi, wala na akong langgana, sa totoo lang pa. Hindi, nasanay kasi ako na nandiyan ka palagi. Laging nag-guide sa akin, laging kausap sa akin, yun ba? Noong mga past few days, few nights, nag-LS din ako, di ba? Pero parang ewan ko nga, parang napilitan lang. Dapat mga gawin talaga. Hindi lang sa napipilitan. Kasi dapat. Kaya nga, kumanta ulit. Wala, hindi ako kumanta. Baka mag-request ka lang. Sige, tapusin mo muna yung pinapanood mo. 15 minutes. 15 minutes, may naintindihan ka ba? O, syempre. Ano naintindihan mo? Kagwapuhan niya? Syempre. Walang tatalo sa may Sunod ang gwapo. Vidro Gamer, thank you so much. You're always welcome, bro. Salamat din po. Salamat din sa pagbisita, bro. Ingat ka lagi. Ano ginawa mo, Kulot? Banana cake? Parang cupcake siya. Sample. Gawa ko sana ako ng moist chocolate cake kanina kasama. Ginabihan kami yung when there's no over train.
Kabutish! Nakilig ka? Napatay na ni sila, nakilig pa ko. Patay lang sa Yan eh. Ito nga, yan. patay na siya siguro dyan. Sa pagkakalam ko. Alam mo lang yan.
Tapos na. Namatay siya. So, what? Hindi na din siya namatay. Hindi siya namatay. Ano, Sayang, sana namatay na lang siya. namatay. O, di ba? Ilando ka na, no? Sana all. O, di ba? Kilig-kilig ka naman. Kung makamur. Sana all, ano ba? Inchik-inchik yung Baga flash mo. gusto ko sana all. Ano ka nangyayos sa Ano? sabi ko, sino kayo nangyayos sa mataas banana ko, hindi na lang Tumatakbo. Eh, syempre, secret niya lang yun. Alangan ba naman sasabihin niya sa'yo? So, sa huli niya na yun sasabihin sa'yo. Andyan lang yun. Sa paligid. Dami mo kaya siguro admirer. admirer sa wow. Mga stalker. Alam mo, Stalker. baka, baka, over. Pag pinag-ilesa, wala talaga to. Tukot to. Dumatamsa ko to. You know what? Before ako mag-LS, nagtanong pa ako kay Boss Ren. Sabi ko, okay lang ba Hindi na na pag-English, pag Tagalog, kay adaan din na, ano yun na din na, o yun, kambal to, kabalo ko, pinarasday yun. amba ko siya. Amba ko kay Boss Ren. Kung pwede. Wala mo na siya, kaya, dito ko, ano, sa kagabi, Nagamba ko kay Boss Ren kung pwede ko ka-LS na may kasabay. Siyempre, uya mo. Sabi, okay lang yun. Ate lang, LS ko. kanin basta lain ulo ko. Dahil man Bala na, no? Grabe, tingnan mo ba sa board ka ay. Ah, I live my life only. Sayang, hindi na si Paul nagbisita rito. Oo nga, bakit? Busy ba siya? Ewan ko ba, busy siguro. Busy siguro siya lalo baka nabagyuhan yung mga pananim. Oo. Yung friend ko nga namatay yung nanay at tatay niya na nagdagan na ng Jalmingo. Ano? Nadagan na ng puno ng Jalmingo. Aray. Nung bagyo. Tulog na ba yung mga grupo mo dyan? Hindi. Kasi ito yung mga upload. Walang pasok bukas, mamaya pa matulog ng mga alas 3, alas 2. Oh, ang Sunday ba sa? Hindi, ulas lakas. Sa Martes. Ay, Ay. laing ka lang sa app nila di ano?
Same man ang setup nila diri sa ano, sa pag-eskwela nila diri sa dira. Oh, dari half day nila, klase half day. Face to face. Okay. Kagabi ano, ginreply ko ano, ang LS. Ang LS ikaw na nabilin. May balang. Ang Pupunta bako, ko, ako na lang isa. ang Yo, bako, kaya. ang bako mahugot naman sa mo. Palagi ko nagsalam na. Ano na ang din. Puno pa na sa hugot. Lawig mo lang kami kay LS man ang LS ka masaga. Kung gusto, kung may less kaya hindi ako nalaga. Sa gabi ka ng LS. Oo. Oo. Di ba si Antuyo ka na? Oo, gabi ko may less. Tulog ka na? Para ka paway ka? Kadali ka, gabo ka, wal Facebook ko. Wala ba na? Gachata pa yan sa Facebook. Oo. Visit. Nakita ng mga upload yan sa comment ay chat wala sa chat ba. Ina, no? Kada day off mo, damo uli, ano, no? Damo man same day off, same mo. Ang day off nila, isa-isa lang yan? Or palariyos, ikaw mo tanan day off? Hindi mo. Ay, depende sa am. Ano damo tao kila sa mga picture nyo? Gabo. Gabo ulit tao. Bali. Pero lain-lain man ginakatuan yung lugar. Oo eh. Depende sa takbo sa nga ako niya tila. Hindi ko ganun. Anong pinakalayo yung ikatuan? Nakalay, unang katuan. Pilipinas. Yung pinakalapit niya yung ano, yung pinakalapit mo yung ikatuan. Ligdaan ko. Lang. Ay, di damo. Isip ka pa ng bata. Adik lang. Adik sa'yo. Adik sa akin. Bumalik na siya pag-Chris ba? Kondisyon na. Wala sa nalipon mo. Sa nalipon tayo ng natin. Labutito yan. Kaya pagsulod niya, pagsaka yan, no? Ang intro yun, ano, pero may vlog. Napagati ako naman sound siya. Ang intro yun, ano, makanta, nasa lang bilog-bilog, tingog yun, ano? Tapos yung babalo. Isip. Ang normal. Dungo siya, no? Tawa ako gabi, tawa. Every time I think of you. Gabi, magto 2 hours na ba? Ang 2 hours na ba yan? Lasing. Dako man itong damage na ano mo, dito Randy. Ha? Wala man nga na may real restaurant eh. Hindi kayo, wala sa load. Kaya ba no? Ang ano, ang ginagamit niya, ano, pang ano, na pang LS, ano, ang load lang siya. Oo, mahal load sa Saudi. Kulok. Sobrang mahal. Ito nga yung mga muna eh.
Oo, sobrang mahal ng load sa Saudi kung Ay, alam mo okay. pag wala kang wifi. Eh, kung ano, kung wala na siya kung sobrahan niya, gaano na siya, tap na siya sa ano, sa mga kabaro ito. Wifi. Mm. Sa kabaro niya lang, pang messenger lang. Pero Mm. pang LS na gali, ano, ligad ya, load dito siya gali ya. Oo, mahal load sa Saudi ko, Diyos ko. Ay, Ang sa unang ex mo sa Saudi na gano'n, dumapatay na sa bala, isula sa allowance ko sa makapaload lang sa video ko lang. Kaya doon ka sa na, bahala ka nila. Mahal ko sino, load as in promise. sino? Ay, ito, ito. So, mahal talaga. Sino man? Nandun wala ka? Eh, okay, ala, di na papapunta. Ang wala to gali. Kasi ano na, Kanami pa sa baon ngayon, gusto ko pang headset sa dunggan ko, hindi, mabam lang yun. Kumatula. ano man, hindi ako kilala. Ay, kayo buhat. Ano ba ito? Tapos kapaload siya para ano, maka-video call lang sa imo. Uy, 24/7 bawal lupat ko. Ti, lintig. Sa bagay na ako Nagbakal sa matig. wifi. Baka Nagbakal sa matig. wifi. Tapos, nagbakal sa Oo. wifi. Tapos, nalitan niya ng wifi. Tapos, kahit na may load ng wifi, kasi TV lang yung 100 GB niya. Yung 100 GB. Yun na, Oo. hindi nakadapot. 100 GB. 100 GB yun, hindi nakadapot yung ulam. Sakal naman talaga. Mahal eh. Nagsulat. Unsang una, ang ano, yung ano sa 3,000 siguro. 3,000 ang makonsume niya. Pesos. So, sa isa ka, ano, ewan ko lang sila. Sa bagay, ako mo siguro income niya eh. Ay, precast erector naman siya sa una sa office at sa sobra. Naburingan sa office abro sa tele sa Pinto sa isang precast erector ang abro. Hindi ako kanya ang income, mga mo 3,000. Mga ano lang, mga half a month lang. Kaya, ewan ko kung Grabe. bakit ang mahal na dito. Grabe, mahal ka palangga ba? Ay, syempre dapat yung kung biyaan mo ko Japon sa iba nagpapasal. Sana all. Hindi Ginagadya ka pa nagpupugan saan? lang sa, Ginagadya ka pa saan? ano? Ginagadya ka mapakasal. Ay, na, yung pasal ng hindi kaya bata. Ito naman sa Yung, nag-stop lang ba yun? Nag-stop lang. ang nakakasal ng tawag. Lawig man spend yung time sa ano, sa load yan. O yun, Grabe, kanina na grabe man, mahal oras mo ba? ano, Basta mga ano, basta mga abdo mo na, mahal yung oras, basta abdo. Ma'am! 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 Every day you came, all I wanna do is find and lay into them. And you can get me through the fire, back into them. And you can for your life, okay.
Ay, nako. Bugtaw ko sana. Ha? Bugtaw ka amahon. Oo, ang galanda pa nga wala ang klase mo karon pa na alas 10 na tulog. Grabe. Biglang Nakapag ko nga sumagot. pa isa ko kay na Yabana to saan? Yabana sa Canada. Galing TNT. Ganun tiyaw. Yung TNT. Doon natapos. Naglaya visa. Wala na ng lot. Ewan ko, di ko alam. Ewan ko, di ko alam. Pwede bang one na lang ating pag-usapan? Ang tanong sa akin at siguro naman sasabihin. Huwag nang itanong sa akin, di ko na iisipin. Still sa Burago ko terus bus rin yan. Medyo ganda dula ito ano, igo. Ha? Medyo ganda dula. Okay na. Sa ano ka iPhone headset. Ano bang iPhone? Ano iPhone din ba yun, ano, yung bago mong cellphone? Hindi, Huawei lang to. Pero malaki siguro yung ano, yung ano yan, RAM. RAM niya. Mm. Kahit anong cellphone basta malaki yung RAM at saka ano, maganda yun. Mas mahirap kasi yung ano, yung iPhone. Ayoko ng iPhone. Kasi pag Mahirap. ma-full storage na yun, bibilhin mo yung storage eh. Kaya hirap ano, no? Hirap gamitin. Sila Bunso, hindi naman Ang nag-LS. sulok. Ha? Sila Bunso, hindi na nag-LS. Hindi ko alam. Wala kang update sa kanila. Sabi ko nga sa'yo, pag hindi nag-message sa akin, tira na message. Ano ba kayo? Bahala kayo. Sabi mo nga, no? Sa amin na suplada ako. Ay, ganito ako pakialam ko. Now I know. Yung nag-iisang ikaw. Ako, nag-iisa lang ako. Kaya nga, ewan ko ba si Boss Real, ewan ko nag-LS kanina. Nakahapon Hindi, ba? hindi. Hindi. Nasama din yun. O sabi niya nga sa akin, kanina sabi niya sa akin, no, kaya parang ayoko na mag-LS. O bakit naman? Sabi na, matamad na. Kaya gaya kayo eh. Hindi kasi ikaw yung master. Ah, Oo. Master ka kasi.
Master siya, sabi niya. Kaya sinusunod ka lang. Minsan na-miss ko din si Boxing, ah. Oo, nandun yun sa LS ko. Kanino? Kanina, nasa LS ko. Ah, okay. Kaya nga minsan sabi ko, sana kaya lahat yun? Sana sila lahat. Nakakamiss kaya yung dati, hindi tong saya natin. Oo, sobrang nakakamiss talaga. Butit kayo, bakit kasi nawala lang ako, tapos nawala din kayo lahat. Kaya parang nawala na lahat. Adik talaga ako sa bagbang. Oo, sa gangbang. May sounds ba dyan? Naririnig ko lang. Wait lang ha, gumising si Andoy. Sige lang. Kailan ko makalap siya ang kakayaan.
Itong kulot. Okay lang, sir. Pwede. Antalan dyan pala. Kasi nag-voice message si Maristi, pusong durog sa akin. Kaya O sige, nag-mute ako. oo. Nagpapatugtog lang ako. Pwede. Merong titinadhana kasi di tayo pwede. Pwede kayong Tonight.
Sakaang balikan mo masasaktan. Kung itinadhana laro itong mundo, ngunit nahihirapan para sa sariling kapakanan. Utang kahit nahihirapan, mga oras na hindi na babalikan. Kung hindi tinadhana, buti lang hindi sa isa't isa. Hindi may babalik ang dati nating sasama. Halik ay di na madama. Isa't isa ay di na mabubuhay pa. Ang sabihin ng isa, tinatagpo ng hindi tinadhana. Kapag naroon itong mundo, ikutan kahit nahihirapan para sa sariling kapakanan. Libutan kahit nahihirapan, mga oras na hindi na mababalikan. Kung hindi pinadhana, hindi na hindi sa isa't isa. Kulot matutulog na ako. Oh, sige. Pahinga ka na, pahinga ka na. Bukas na lang tayo na. Mag-alas ka bukas? Bukas na lang. Sige, sige. Pahinga ka na. Para may lakas ka bukas. Papabayaan ko na ito mamaya. Good night, Oo, good yan. night. Good night. Kahit huwag ka na dyan maghalaka. Ano pa music? Malibig ka. Sige, sige. Ano ko lang ito Ano na lang ko ma-edit. Na lang ko sa ma-edit. Ma-post na lang ko sa Premiere. Pa-music lang ko na, no copyright. Oo, pa music na nakasamapit naman. Antok na ako. Sige na, pahinga ka na, pahinga ka na. Good night, good night. Oo. Bye ka bago matulog. Ayun. Good night, good night, Sweet dreams. Bye-bye.
Lalagyan na ako. Ano yan? Ayan ko mga habol ko, nalalaglag lang sa ano sa akin. Oo, sobrang gulo ko na tulog yan. Maglinis ka nga bukas ng kwarto mo dyan. Uy, excuse me, araw-araw kaya ako naglilinis. Hindi kaya ako makakatulog pag makati. Hindi kaya ako nakakatulog pag hindi naglilinis ng kwarto ko. Sige, mabuti na yung ano yung sigurado. Sige na, matulog ka na. Isang beses ko lang narinig yung hilik mo. Alin? Maganda pala. Yung hilik mo. Talaga ba? No, isang beses lang yun. Baka masundan ka mamaya. Wala na, low-bat na blow. Huwag nang hihirit, matulog ka na. May pasok ka pa bukas. Sige, tulungan ko lang tayo pa. Sige, tulungan kayo.
Oo.